unti-unti nang naaayos ang gusot sa Metro Cebu Water District. Kasabay niyan, pinaghahanda na rin ang mga Cebuano sa nakaamba na namang yellow alert sa kuryente mamaya. Yan na ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale? Maingod to Cheryl, bukas na uli ang opisina ng Metro Cebu Water District matapos ang tensyon dahil sa agawan sa pamumuno nito. Ayon sa tagapagsalita ng Water District, yung mga hindi nakapagbayad sa kanilang mga water bills ay hindi muna mapuputulan ng tubig hanggang Biyernes bilang palugi. Matatanda ang isinara ang opisina noong Martes dahil sa girian ng existing Board of Directors ng MCWD at ng Local Water Utilities Administration na nag-take over sa Water District noon pang March 15. Ayon kay MCWD spokesperson Minerva Herodias, pinasok umano ng Cebu City Government ang kanilang building nang walang pahintulot at sa pilitang binuksan ang opisina ng General Manager. Ayon naman sa Cebu City Government, nagbigay lang sila ng assistance sa luwa para makapasok ang mga ito, ang mga talagang tao nito. Dahil sinuspindi ang mga board of directors at manager. Pinabulaanan din ni Mayor Mike Rama na inutos niya ang pag-lockdown ng MCWD building. Tumulong lang daw ang syudad sa luwa para masimulan ang investigasyon nito sa MCWD. Pakiusap ni Mayor Rama kay Governor Gwen Garcia at iba pang Metro Cebu mayors, huwag nang makialam sa affairs ng syudad dahil majority umano ng consumer ng MCWD ay galing sa Cebu City at hindi sa province. Ito naman ang good news, Cheryl. Inanunsyo ng Visayan Electric Company na may bawas presyo sa kuryente sa Metro Cebu. 10 centavos kada kilowatt hours ang bawas sa power rate sa Abril at Mayo. Mula 11.38 pesos per kilowatt hour, magiging 11.28 pesos na lang per kilowatt hour. Nasa 20 pesos ang matitipid na mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan. Pero hindi raw dapat makampante dahil posibleng tataas pa rin ang bill ngayong tumataas din ang demand sa kuryente dahil sa mainit na panahon. Ngayong araw naman, naka-yellow alert ang Visayas Grid dahil sa pagnipis ng reserbang kuryente. May 13 power plants ang naka-forced outage at may 9 na power plants ang mababa ang output. Kaya 696 megawatts lang ang nakaltas sa supply sa Visayas Grid dahil dito. Yan muna ang mga balitang dako dito sa Cebu. Cheryl, balik sa'yo. Daghang salamat, One News Cebu Desk, Dale Israel.